Ah. Sa gitna ka? Grabe. Walang pag-asa sa malayo. Ang 4K view. Oo, hindi kaya. Itong lane na to ang dating slow lane. Yan, may dalawa na. Hindi pa rin tapos yung tulay. Tagal. Ay, nasa. Sungutin mo yung dalawang. Yabang eh. Bumusi na sa tropa niyang truck driver. Tropa eh. Anong gagawin natin? Ganda ng tulay. Iba yan. Malayo. Lagay ng baboy, wala. Na-deliver na kaninang madaling araw. Para sa palengke. Galing ng mga baboy, no? Mabilis paramihin, tsaka manok. Ay, mga tao yun ang kinakain. Baka malaki kasi, tsaka kalabaw. Kambing, madami din. Yung magandang negosyo, kambing. Kano kaya benta ng kambing ngayon? 5,000. Kaso bago mo mapakinabangan. Beaton City. Maaraw, kita yung araw, no? Ganda, no? Mabilis tong truck na to. Delicate. Ay, mga ganyan, delicate yan. Magkatabi. Alaan, alerto ka. Pero kaya naman. Basta stay on your lane. Everything will be alright. Stay on your lane. Yan, oh. Ito, gustong magnakaw ng lane. Ingat ka sa ganyan. Yan, listo. Yan. Businahan mo. Tatanga-tanga yung mga yun. Madaming tangang driver. Katulad yan.
Yan o. Mabagal na, Biyernes. Ginagawa yung sa may Santo Tomas eh. Grabe, no? Kaya nga. Panalo yun, no? Traffic na naman. Sira ulo tong driver na to. Iniliran ako. Bilis. Land Cruiser eh. Magpa-exit ka na, mag-minor na ka. Minor, takbong 30, 40. Luce. Kabulangan mo? Kabulangan mo? Buwise. Kabulangan mo? Oo, abilis na, abilis na. Kabilis na, Luce. Kabilis na. Ay, BID. Yan o. Babae o, taga ko, kidayan. Bios, dayan. Ah, Tokyan me. Coca-Cola yan. Ating kang kilala ka rin. Tawag mo biyase magmanewi ni Luce, nga na. Kabulangan mo. Nakaklase mo yung kanya. Ay, sawa na yung klase mo. Eh, pakiligo. Kita klase na. Kita klase na. Oh, kaskasero da yan, ha? Tara, kaskasero yan. Yan, oh. Yaman ang dumaling mag-drive. Kabulangan mo. Luce. Wala mo siya ka-Ferris wheel kayo. Octopus. Alo na doon. Pera. Pera. Titak mo yung dala mo. Bilisan mo. Tanay na yan, bilisan me. Nakuha na ka. Pakapulahin me. Yapi na ito, oh.
Ba't loko kanan ka? Kaylee, kana. Kaylee, wanan. Wanan nyapin, oh. Ano, wanan niya naman. Wanan niya naman, biasa. Biasa. Alawan me. Nagawa mo. Biasa. Makatakot siya. Takyan memo.